Hello guys! Papansin nyo, napakaliwanag pa po. Ngayon pa nga lang kami naglalakad ng aso para sa evening walk. Parang papaumpisa pa lang po ang sunset kapag ganitong 9 plus. Andito lang kami sa may football field sa labas lang ng bakod. Ayan ang bakuran ng bahay. Halos karamihan green na. You pick up something? We're not going down there. Hey, hey. Drop it. Kulit ni Panda eh. Kung ano-ano ang pinipick up. Tuwan-tuwa siya lagi kapag ganitong oras. Alam niya nang maglalakad kami. Limit namin maglakad ay hanggang 10 PM. Ganun. Dati, nung dumating kami dito, 4:30, madilim na. Pero nung start ng March 22, paunti-unti na siya. Halos araw-araw. Nag-aano yung araw niya. Ay, yung liwanag niya. Sabi nila, ang pinakalimit daw nun ay hanggang June 22. Tapos, iyon na yung pinakaliwanag siguro hanggang matapos yung summer. May ilaw na nga sila guys. Oh, kasi gabi na. Hey! You need to drop that. Panda? Kung napansin nyo guys, yung puno may bulaklak na. Pangatlong ikot ko na to dito sa likod ng bahay.